Hey guys, mayroong buntag. Gusto na ito siya guys. Mari ko guys sa among garden. Tanda ko sa mga kamatinanog. Gusto lang. Kaya nanalawa ko ang dili. Karo ka ng bunga. Okay guys, may guys. Ito pwede. So guys, masakit na siya saglat. Pero vitamin. Ito guys. Guys. Hindi ako may guys. Oh. Palibot na guys. Oh. Kapaska na siya guys. Kapasakan ha. Kapasakan. Yan natin guys. Guys, ini tak nak turut. Ada gibi-gibi. Guys, ang kasak na. Masya guys. Sa gamay guys, oh. Ano mo sulok? Wala talaga sarap. Guys, oh, sabi guys, sa iyo na. Guys, oh. Hindi ka kapag yan. Ano guys, mga talong guys, oh. Ang talong. Ano guys. So, ano guys, kaya siya. Ano ka lang, maisan. Ano, hindi kayo. Ano guys, saluhan na po siya. Mga ginagpang niya loob, mga kamuti. Hindi pa guys kayo. Dinit na. Dinit na siya isa. Tanit. Basot siya naman. Ang maraming buhay sa kulang siya guys. Ang mga buko guys, yan. Kaya nakakit mo guys. Pag kumain ng buko, yung hakit ka ng buko. Hakit ng buko, kuha ang buko siya. Hanggang gatas, tsaka sukal, biscuit. So, naming lakmisan, agarwood, ang buko yag. Yan ang mga bayakas guys, oh. Minom na nga guys, oh. Hindi so. Dami niya mga bunga.